Sinabi na ba niya sa atin, paano niya gagawin yan in 3 to 6 months? Although syempre, indirectly, alam natin kung ano ang plano niya. Hindi posible yon kasi lalabag sa batas. Isipin nyo naman na hindi dapat katanggap-tanggap yung ganong modelo, yung ganong, pamamaraan ng paglaban sa kriminalidad. So kung yung isang presidential aspirant, ganon ang sinusulong, magdalawang isip po. Alam na daw niya kung anong gawin ko. Oh, mabuti pa niya, alam niya. Siya si criminal mind actually. Very impossible daw po mangyari yun. Sa kanila kasi mga bobo. Huwag nila akong isali sa kanila. Because I said they do not have the political will to do it. Sabi ko, droga is flourishing inside. And it took her more than a full 6 months to act. Is that not negligence to you? Noon pa, narinig natin si candidate Rodrigo Duterte talking about his coming war on crime and drugs if he won, and he won. Central issue niya yun eh. Yes, so dapat ba tayong masurpresa sa mga nagaganap ngayon? Kaliwat kanan yung mga pinapatay na mga di umanong involved, sangkot sa droga? Hindi na po nakakagulat yan. Although ang nakakagulat lang para sa akin is that sa unang sabak pa lang, sa unang yugto pa lang ng administrasyon, ganyan nakadami ang mga namamatay. In fact, even before June 30, kasi kung susundan natin yung so-called kill list ng PDI, as of July 7, 72 na kaagad. At least the documented ones. We don't know, baka there are others na hindi pa masyado na nabalita. But before that, or right after elections, nung May 10 onwards, ay nagsimula na rin yan eh. You know, dun sa post-transition period. Kasi syempre nagpapakitang gilas naman syempre ang kapulisan na Hindi pa umuupo. nila. Hindi pa talaga formal na pangulo. Umuupo. Yun lang ang parang nakakagulat. Pero yung phenomenon na yan, I would call it phenomenon na naman, na ganyan, halos araw-araw, or araw-araw talaga, may mga namamatay bilang bahagi nitong very, very fierce and strong anti-drug campaign of this administration. Okay, pero I mean, yun naman ang kampanya niya. Nahalal siya based on that campaign. So may mandate na to go after drug suspects. Yes, may mandate. Wala po tayong problema doon. Hindi ko po kini-question yun. Nakikiisa po ako doon. I fully support the campaign against drugs, against criminality. Ang gusto ko lang makita, ang gusto ko lang masiyasat ng husto ay yung pamamaraan ng pagsasagawa ng kampanya na yan. Okay, nabanggit niyo yung numbers, no? You mentioned something like 70 plus. I've seen other numbers, mga over 100 na, may 150. Well, this is happening not just in Metro Manila, no? Sa iba't ibang probinsya, sa Visayas, may mga nare-report na rin na yung mga killings by police or other and even more mysterious circumstances. May mga karatula pang nakalagay sa mga bangkay, no? Pero nung chair kayo ng Commission on Human Rights, let's not forget na before you were Justice Secretary, you were chair of the CHR, na imbestiga na yung sitwasyon sa Davao. Yes.
Because, of course, kilalang-kilala yung tinatawag na Davao Death Squad at yung mga nagaganap din, na mga pinapatay doon. Ano yung salient points doon sa investigasyon nyo noong chair kayo ng Commission on Human Rights investigating the Davao Death Squad killings? Unang-una, marami na dokumento na ganyang mga summary killings ng mga suspects. Whether these are drug suspects or not. May mga na-dokumento po ang CHR, even yung Human Rights Watch. Pangalawa, bagamat meron ho kaming mga natagpuan na mga testigo dyan sa mga killings na yan sa Davao, ay wala ho ni isa sa kanila naglakas ng loob noon, nung nasa CHR po ako, na mag-execute ng affidavit para maging ebidensya dyan sa pagtugis dun sa mga dapat tugisin sa phenomenon na yan dyan sa Davao, yung tinatawag na Davao Death Squad. So sa walang takot- naglakas loob? Yes. So, At medyo mahina yung ebidensya kung gano'n. kaya nga po wala ho nangyari. Kaya may ilan-ilan na mga kapulisan na alam ko kinasuhan sa ombudsman. Pero as to ano na ho yung nangyari doon, hindi ko na po nasubaybayan yan pag alis ko sa CHR. And then ang isa pang kailangan ko rin is stress, Howie, is that katulad sa nangyayari ngayon, nung kasagsagan pa ho ng mga DDS killings na yan, ay napansin ko na wala talagang outrage from the community, from society, na para sa akin nakakabahala ho yan. Well, actually, mga narinig natin, buti nga, nanililigpit na itong mga... Tama lang po yung mga ganong itong comment. mga drug suspect, etc. Pero yun Pero nga. more than that, kailangan ho, isipin natin, ganyan ba dapat na nakikita natin may mga namamatay na alam naman natin na yung iba dyan ay under very suspicious or dubious circumstances. Kapag sinasabing ng laban o ng agaw, ng baril, o kaya yung mga natatagpuan na lang na mga salvage victims. Sino mga pumatay sa kanila? May mga tungay ba silang mga ebidensya na yung mga yan o ilan sa kanila o lahat yan ay may ebidensya sila na ang mga yan ay tunay na sangkot sa droga. Na yung iba dyan ay mga assets lamang ng mga pulis na pinapatay lang para hindi na sila maituro. Nakasabwat din sila. Kaya hindi pwedeng basta na lang papatayin. Dapat dumaan muna dapat sa proseso. Hulihin sila. Fine, hulihin lahat yan. At ang dapat hulihin, hindi lang ho yung mga maliliit, kundi yung mga malalaki. Konting-konti pa lang ho ang nakikita natin. Halos wala pa tayong nakikita. Yung mga big drug lords. Of course, yung mga big drug lords din, yung iba nandyan sa bilibid. Pero yung mga nandyan, yung mga big dealers, yung mga ano rin, wala pa rin ako naririnig na nagre-raid o naggagawa ng operasyon sa mga yung mga posh and exclusive Mga subdivisions. clubs na lantaran din daw ang dealings ng drugs dyan, yung mga Nightclubs. ecstasy, nightclubs, catering to high society people. Meron na ho ba tayong narinig na nagre-raid ng ganyan? Lahat, halos lahat. Doon lang sa mga maliliit, yung mga street drug pushers. Again, hindi ko sinasabi, hindi dapat gawin yan. Kaya lang, dapat ipakita ng husto yung seriousness, and that should cover all, big and small drug people, and then yung palaging sang-ayon sa tamang proseso ng batas. May nakikita ba kayong mga parallels between yung mga napansin nyo sa Davao noon, yung nag-imbestiga yung CHR, at saka yung kasulukuyang sitwasyon? Meron din mga binibigay din ng pulis yung dahilan ng agaw ng baril o ng laban. Ganon din ba ang yung nangyari doon sa Davao? Or talagang Karamihan doon. nakikita na lang yung mga bangkay sa kalye? Nakikita na lang ang mga patay. Yung mga ang supposedly, doon sa based on certain eyewitness accounts, ay mga riding in tandem na mga naka-bonnet o kaya hindi naka-bonnet, basta pinapatay na lang sa kalye. So walang gaanong cases noon as far as CHR has documented na namamatay in the course of a raid na either ng laban, di umano, o ng agaw.
Okay, nabanggit niyo yung police, no, na maaring na pinapatay nga itong mga so-called drug suspects dahil may nalalaman sila tungkol sa kung sino yung nag-protect, no? In fact, yun nga yung punto ni Pangulong Duterte nung meron siyang mga nabanggit na mga pangalan ng mga kasulukuyan at dating high police officials. So, when you were Justice Secretary, I mean, was this already an obvious fact na may mga matataas na police officials na involved dito? Alam nyo, hindi dapat lumala ang problema nga sa droga. Kasi lumala through the years. Kung walang mga sangkot na mga kapulisan, o hindi lang mga PNP, kundi other law enforcement agencies. Walang mga sangkot, lalo na yung mga matataas na opisyal. That has been talked about. Palang pinag-uusapan na yan, whether in the form of na rumor lang o chismis lang o mga based on intel reports, na lumalabas na yan eh. Kaya ang una talagang dapat gawin in the drive, in the all-out offensive against drugs, ay yung talagang tapusin na yung corruption within law enforcement agencies. If only law enforcers just do their job. If only nobody from the law enforcement sector or agency ay nakikipagkuntsaba sa kanila, nagpro-protect sa kanila, nagkakadal sa kanila, ay hindi dapat ganito kalala ang problema sa droga. Okay, well, of course, may mga observers, mga kritiko na nagsasabing binabatikos nyo ngayon itong ginagawa ni Pangulong Duterte. Pero nung panahon na ni Pangulong Aquino, meron bang in-identify din ng mga matataas na police officials at may na-prosecute din ng sinasabi nyong sangkot at corrupt doon sa loob nga ng pulisya? Meron din dyan siguro ilan-ilan sa NAPOLCOM. But I just don't know kung up to what level yung mga kinasuhan. Kasi unang-una nga dapat kailangan meron ka na muna talagang ebidensya. So kailangan siguro maging determinado yung pag-iimbestiga ngayon ng mga sangkot sa droga ng mga matataas na mga opisyal o kahit hindi mga matataas, basta miyembro ka ng law enforcement agency, hindi ka dapat nasasangkot sa katiwalian at sa kriminalidad, lalo na sa droga. Okay, of course, you headed the Justice Department. You're also a lawyer. Anong tingin nyo dun sa pagpapahayag ng mga pangalan? Kasi nung na-interview namin yung abogado ng NAPOLCOM, wala pa raw silang natatanggap na reklamo or there was no case. In other words, tinanong din namin si PNP Chief Bato de la Rosa, wala rin daw siyang alam na ebidensya at wala rin daw siyang alam na kaso against these 5 officials or former officials na in-identify ni Pangulong Duterte. I mean, do you see anything problematic with that process? Ayaw ko sanang husgahan o ayaw kong husgahan ang Pangulo sa kanyang estilo na yan, you know, naming and shaming tactic. I know that in his mind that is going to be very effective. Yung naming and shaming. Siyempre, that would be a clear deterrent. Mapapahiya ka. So, yung mga tunay na mga may kasalanan dyan ay talagang matatakot na. May downside lang nga. Kasi gaya ng sinabi mo, bago ito sinabi ng Pangulo, wala pa yung kaso. Nasaan yung mga ebidensya? I'd like to think na meron na siyang mga ebidensya. Pero anong klase kaya yung mga ebidensya yon? You know, are these intel reports? Definitely, I think these are predominantly intel reports. Now, itong intel reports na to, gaano ba sila na-validate na? At ano ba ang mga ebidensya? Kasi wala pa ho tayong naririnig tungkol dyan. Kasi right after saying that, right after naming those police generals, ang sunod niyang sinabi is that NAPOLCOM, imbestigahan nyo. In other words, saka pa lang i-establish. So yun lang ang problema dyan. In the meantime, nagkakaroon na ng trial by publicity. Although hindi naman talaga maiiwasan ang trial by publicity. Kapag may mga sinasampang kaso, lalo na mga high-profile cases, nag-uumpisa na more often than not yung trial by publicity. Kasi it's a legitimate subject of public discussions. Every time merong mga ganyang issues, every time merong mga ganyang high-profile cases. Yun lang na may dilema ngayon ang NAPOLCOM. Since yung Pangulo mismo ang nagbulgar dyan sa 5 police generals na yan.
And the way he was saying it is, talagang inuhusgahan na they are really involved in the drug trade, or at the very least they cuddle or they protect drug personalities or drug syndicates. Ay paano ngayon ang NAPOLCOM na inaasahan at mandato na magsagawa ng thorough, fair and credible investigation? Okay, well, you describe itong so-called style ni Pangulong Duterte. You describe some of the downsides. No? Si De La Salle Law School Dean Jose Manuel Diokno, who's chair also of the Free Legal Assistance Group, The human FLAG, rights lawyer, yes. had much stronger words. No, he's calling it a nuclear explosion of extrajudicial killings. At sinasabi niya, kung ganito yung style nga ng ating Pangulo, what's the use of having law? Kung hinahatulan na sa publiko itong Kaya nga. mga general, itong mga suspect ay may ini-execute na wala man lang due process, etc. Kaya nga ngayon pa lang, wag na natin pong hintayin na lumala ng husto yung sitwasyon. Na ganyan na yung magiging norm. Na ganyan na ang natural o normal na pamamaraan ng law enforcement na patayan na lang. Kasi nandyan naman ang National Prosecution Service, nandyan naman ang korte. Sila rin yung mga may mandato na tingnan ang mga allegations na yan, na si ganito, si ganyan, ay involved sa drugs. Otherwise, wala na. Ano nang silbi ng mga prosecutors? Ano nang silbi ng mga korte? Huwag na nating hintayin na lumala. Okay, so nag-initiate kayo ng Senate probe. Magkakaroon ng hearings. I'll be filing soon a resolution. This is going to be, I guess, one of your first Senate act, your first act as a No, senator. I already filed 3 bills Okay. as my first set of bills. Kasama dyan yung Anti-Criminal Exploitation of Children Act. Okay, pero ito yung mga unang, isa sa mga sigurong unang hearings. The second set would include my resolution. And malamang isa yan sa mga pinakauna na gagawin. Okay, are you sensing support from fellow senators? Kasi sabi mo nga, there's not enough outrage on the part of the public. Yung mga colleagues niyo sa Senado, are they supporting Meron naman ilan-ilan na investigation? nagpahayag publicly na susuportahan nila o magpa-participate sila. Meron din mga nag-express Senator ng mga Kiko reservations. Pangilinan Senator yata. Kiko, Senator Sonny Trillanes, ang alam ko. Yung iba may mga konting mga reservations pa sila. Pero I will be addressing those reservations, yung mga issues ng ano daw ang at in aid of legislation ba daw talaga yan? Siyempre, hindi ko naman ho gagawin yan. Alam ko naman ho kung ano yung nasa rules. Na Senate can conduct inquiry in aid of legislation. At kapag sinabing legislation, it doesn't have to be yung meron ka na talaga proposed legislation. Pwede rin naman in formulating future legislation. Marami ho tayong nasa isip na pwedeng maging output ng Senate inquiry.